At nadapay na mapigsa, ti kinasagana ti nyaman na didigraken krisis, baban iti nisuat na resilience caravan iti probinsya. Indolwan da ito, iti Office of Civil Defense CAR, nga inatendaran iti miyembro ti PDRMC, MDRMO, LGU, masek na national agencies, kan stakeholders. Gagemda ito, yung may pakamoda iti panagsagana iti nyaman na didigra, karaman ti update ken epekto ti State of National Energy Emergency kenda dumapay ang pakaseknan. Makapag-dialogue with the local provincial disaster risk reduction and management council. So dala ko po yung mga members ng regional council, may mga series of lectures sila about yung mga recent policies ng ating mga iba't ibang ahensya. At of course, para malaman natin kung ano yung concerns ng probinsya, para po matake note ng ating mga representatives of the different agencies at magawa ng paraan, lalong-lalo na po ngayon ng ating problema sa krisis sa fuel. Kalikagom ti OCD, ti panaka-establish ti Ligtas Pinoy Center, one evacuation center tunggal LGU. Manamnama may ti panakipanakde ti Regional Warehouse ti OCD, iti Banggil Abra. So hinihintay na lang po namin yung mga requirements. Ang purpose po nito ay para yung ating mga food and non-food items naka-preposition na. Hindi yung kung kailan may disaster, doon pa lang tayo kikilos. So yun po yung isang proyekto natin na hinihintay na lang po namin yung mga requirements from the province of Abra. So meron na po tayo sa Kalinga, okay na rin yung sa Apayao, ongoing na yung baka anytime this month mag-start na yung construction. At susunod na po yung Abra. May time frame tayo? Yeah, within the year, basta makumpleto yung mga requirements. Kang runang pinapagsaritaan ket manay forest fire alerts, drought preparedness, proactive climate resilient agriculture strategies, kenda dumapay ang pakaseknan ni panagsagana. Ibilang ti PDRMC ang napateg resilience caravan para iti kalikagom ang natalged na probinsya. May update kami kaligiti agdaman nga paglintigan issues and sa ano digiti maramid nga ti national as well as the provincial and iti region with regards to the issues and concerns. Namnamain ti OCD CAR nga danapay mapatibker ti partnership tunggal maysa ken babani ti panagkaysa nakasagana damang sangot ti nyamar sumangbay a didikra. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.